Sir? Okay lang pa OR? Ba? OR ba? OR? Sir, wala na po kami OR. Sa October pa po yung OR. Ano? Ganun? Laki nyo ng gugkan nito. Pwede pumunta dito? Ha? Pwede naman po. Wala naman manguhuli ano? Sa inyo lang naman to. Dahil wala ako ngayong kasama, wala akong kakwentuhan, kayo na lang ang aking kakwentuhan. Pupunta kasi ako ngayon sa susunduin na empleyado. Nagpalitan na naman kasi sila ng schedule. Pala, 2 weeks ang pasok nila. Tapos papalit na naman ng team. Nais ko muna magpasalamat sa mga nanonood sa akin, kahit di ilan lang naman yan. May nagtanong kasi sa akin sa comment section, nagtatanong kung magkano ang bayaran sa pagiging driver, sa company driver. Ang sasabihin ko ay yung base lamang sa aking mga pinasukan sa almost 20 years. 20 years na nga ako nagda-drive. Iba't ibang employer na rin ang aking pasukan. Well, depende yan sa experience mo, kung ilang taon ka nang nagda-drive, at depende rin sa employer mo. Okay? Dalawa akong magbabasihan ba? Tawag yan? Yung employer tapos yung sarili mo o experience mo. Kapag ang employer mo naman ay hindi naman masyadong malaki kanyang kumpanya, sakto lang siguro. Minsan nga minimum pa ay mababa pa sa minimum. So sa employer na depende rin naman kasi yan. So yun na nga, may dalawang pagbabasihan diyan, yung sa sarili mo at sa employer. Una sa employer, na depende rin naman yan kung may maraming pinapagawa sa iyo. Pag alam naman na loaded ka, hindi naman siguro nila titipirin yun. Tapos nabase rin sa sarili mo yung experience. Punta tayo dun sa employer. Base lamang sa aking na experience sa karamihan na employer na napasukan ko. Minimum yata ngayon na 500 ko lang. So meron din naman employer na talagang sinasagad ka, parang binabawi yung sahod sa'yo, pasahod sa'yo, binabawi nila. Parang ako napasukan na gano'n. Meron din naman binabase sa kanilang income ng kanilang kumpanya, kanilang business. Pupunta naman tayo doon sa sarili, experience mo. Base sa aking experience, karanasan ko, depende rin yun sa experience kung ilang taon ka na nagda-drive. Nung una kong drive, yung mga una kong taon na drive, talagang hindi makakabuhay kahit pang binata. Ang sahod ko talaga noon per trip. Bali nagsimula ako mag-drive sa trucking. Naging painanti muna ako doon. Although marunong na rin ako mag-drive doon, hindi pa masyado ako sa pag-drive. Yung unang sahod ko doon, 1 to 3 years, per trip lang ang pasahod sa amin doon. Tracking kasi yun yung lipat bahay. Nadepende rin kung magkano yung upa nung truck sa sahod mo. Parang doon nila binabase ang sahod mo. So, pinagtiyagaan ko yun para experience ba. Naka 5 taon din yata ako doon. Sumasahod ako noon ng isang linggo na sa lang 1,500, 2,000, ganun lang. Napakaliit nun. Taon yun anong taon na ba yun? Nakalimutan ko na. Yata yun, parang 2006, ganun. 2006 yata yun. Mga 2005 to 2010, ganun. Nandun ako sa may tracking na drive noon. Punta muna tayo sa outer lane dahil mabagal tayo makakaabala tayo. Yung pala, yung tip ko pala sa inyo sa managda-drive, meron kasi akong mga napapansin dito sa expressway. Ang ito inner lane, yung sa loob, diyan sila yung mga mabibilis na sasakyan.
100 kph sila dyan. 80 to 100 kph. Kung alam mong mabagal ka, pumunta ka sa may outer lane. Dahil itong inner lane sa mga mag-overtake yan, mabilis. Ganun. Meron din ako napasukan sa construction. Hindi ako nagtagal doon dahil sobrang pagod. Pero sa pag-drive, tutulong ka pa pagpala ng mga buhangin, ng simento, buhat ng simento. Ang sahod ko yata doon na 12 lang, 12,000 a month. Grabe yun. Hindi ako nagtagal doon, mga 3 months lang yata ako, 4 months. Meron pa akong napasukan na tourist driver ako dati, rent-a-car naman, yung mga Koreano ang mga sakay namin noon. Anong mga taon yun? Parang 2012 yata yun. Ang sahod ko doon medyo maganda-ganda. Per trip naman yung sahod niya. Pero doon sa per trip na sinasahod mo, meron kang monthly allowance na 7,000 para pang yun, pang-upa na, pang-upa ng bahay. Tapos yung biyahe ko noon per trip, sagad sa trabaho. Dahil halimbawa magsusundo kami ng mga turista, dapat mga alas 5 nandun na kami sa airport susunduin. Pagkasundo noon, ita-travel namin kung saan na destination dito sa Luzon, Manila. Pupunta sila ng Pagsanghan, Subic, Tagaytay. Tapos kung may mga golfer. Ang sahod ko naman doon ay per trip 500 yata, 500 o 600 yata per trip noon, plus tip. Parang kasama na yun sa kasama na sa package nung pagrentan nilang ng sasakyan. Yung mga tour guide na Koreano, bibigyan ka na mga $10. Mahal ang $10 noon, ay mahal ang dollars noon. Nasa 500 plus din. 500, kulang-kulang 500. Tapos gasolina. So sa gasolina, hindi naman kami pinapakailaman ng may-ari. Basta may gas yung sasakyan. Pag per trip kasi, obligado na magbigay ng 2,000 na panggas or 2,500. So pag may sobra naman doon, dahil kinabukasan may ano na naman yun susunduin. So puno pa yung gasolina mo ay yung tangke mo. So ikaw na bahala doon. I-discartehan ko na lang doon. Kaya pala doon sa gasolina, sa tip, tapos plus sahod, yun medyo malaki-laki yung kitaan doon sa Torres. Ang lang doon, kapag hindi sila vacation time, yun, parang may na din naman. Kaya doon din bumabawi kapag sila, kapag peak season din, kapag peak season din ng mga turista, yun, doon din naman kami bumabawi. Mga turista dumadating, madalang, naasa na rin kami sa doon sa may sahod ng may-ari ng rent-a-car. Wait muna, dadaan muna kasi ako dito sa may toll gate. Nandito na ako sa Calamba. Medyo mahaba-haba na rin yung ating kwentuhan. Okay, bukas. Basta meron pa akong napasukan na hotel. Ang sahod ko naman doon magkano ba yun? Minimum. Kaso siya, yung provincial rate. Kitaan naman doon, siyempre hotel may pumapasok doon. Siyempre may pumapasok. So hindi, hotel may doon, may mga nagtitip, may mga makikilala kang mga big time. Yan, kagaya nga niya na pag-drive ko si Corina Sanchez, Eddie Garcia, Joseph Estrada, sino ba yun? Minsan si Hersito, si JB Hersito. Mga politiko din minsan iba, politikong artista. Yung gumagaya ng boses. Hindi po mo sino ba yan? Pag may mga out of town ako,
lalabas ng naga. Puwera dun sa sahod, may porsyento ka dun sa renta nung hotel service. So umalis nga rin ako doon dahil nga yung nagkaroon ng taxi. Parang humina yung pagrenta ka ng car, ng sasakyan ng service sa hotel. Napunta sa mga sa taxi. Pinasok ng mga renta car na. So humina yung na umasa na lang kami doon sa hotel na lang, yung sa sahod. At yun na nga, meron pa akong pinasukan na family driver din naman kay Justice Maidas Marquez. 15 ba yun? 15 ba? 33. 12,000 lang pala ako noon kay Maidas. Yung mga benefits wala kay Maidas. Sabihin ko yan. Buti hindi ko siya pinatupo. Kanya nga yung sunod na doon, ito na ngayon, sa company naman na iba-iba yung akin na pasukan. Depende, yun nga sinasabi ko kanina, depende sa amo kung magkano ang bigay niya. Yun, kung magkasundo kayo, tatanggapin mo. Ang duty rin namin dito parang family driver din dahil nagdi-duty kami sa aming big boss. At the same time, pag weekdays sa company kami nagda-drive. Tapos mga weekend, yung mga utos-utos nila, yung mga papadalahan at pupuntahan. Tapos ang sahod naman namin dito, minimum wage lang din naman. Kaso yun, bumabawi sila sa sa mga benefits. Yun, maganda lang ang benefits dito. Yun lang nagustuhan ko. 5 years na rin yata ako rito. Order lang ko Hello, yung okay, nagutom kasi ako kaya order muna tayo ng kain. So nandito na ako sa aking susunduin. So habang hinihintay ko, hindi ko pa tinext para magpagkwentuhan pa sa inyo. Hindi ko muna tinext para makapagmerida muna ako. Malapit lang naman siya dyan. Kapag tinext kayo na lalabas na yun, pupuntahan na ako. Magkano? 127 po. 127. Dahil to, ano to? Meal allowance. May pamerienda. 150, magkano lang yun? 127. 20 plus pa. 23. 23 pa ako. 150 per meal. Thank you. Next minute. Kaya, ayun nga yung nasabi ko kanina, na depende talaga sa amo o sa employer at sa sa'yo, sa experience mo, kung tatanggapin mo dahil halimbawa ganyan matagal ka nang nagda-drive, tatanggapin mo ba yung mga offer sa akin dati, 12,000, 15,000. Kung ngayon di ko natatanggapin yun. Sa loob ng 20 years kong pagda-drive, masasabi kong hindi pa ako na disgrasya yung big accident, wala pa naman. Thank you Lord pa sa ganon. Okay, salamat sa sa inyong panonood. At hanggang dito na lang aking video. Kita-kits sa sunod na vlog. Dahil nakain na ako, kukunin ko na. Bakit may butas? Saka isang large fries po. Yeah. Saka sa regular na SIC po. Or just Okay. dito sa drama po. Pwede bang pa OR? Sir? Okay lang pa OR? Po? OR pa, OR. Sir, wala na po kami OR. Sa October po yung OR na. Ano OR? Ganun? Malaki nyo ng kumpanya. So, nagpapa-OR kasi kami ng ganitong resibo dahil i-reimburse namin yan sa opisina. Kukuhain din ulit namin. Pwede pumunta dito? Ha? Pwede naman po.
Wala naman manguhuli ano. Sa inyo lang naman to. Saan? Nandito na ako sa may ano, sa may Jollibee. Sa may gasolinahan. Okay. Close.